Jordan. Tamang sa Hello, my name is Edgar and you are watching my channel, edcarSky. Yup, July. It's whatever you like. Turn this up into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party. Tayo po ay gagawa ng isang tutorial paano daw ba gamitin ang isang stabilizer. Okay, make sure meron kang stabilizer. Siyempre, this is Gimbal stabilizer. Very common ito, medyo mura lang ito. And pwede nyo siyang gamitin. Ano po. So, make sure ang likuran nito mga to ay naka-unlock. So, pag naka-unlock yan, pwede mo siyang iikot, di ba? Yan, medyo madalang ko itong gamitin kasi dahil stabilizer naman yung kamay ko, di ba? So, okay. Paano po ba ito ginagamit? First, syempre i-open mo siya. And then, you have this phone, di ba? So, sa phone mo, connect mo siya. Okay, paano po ba gagana to? Okay kasi yan, no? Pag ikaw po kasi ay naka-phone at hindi naka-on ang stabilizer mo, magagaganyan po siya. Okay? So, in order to do that, i-on mo sa likuran here. Meron siyang button dito na pwede siyang i-on na magla-light ng green. Yan, see? So, pwede mo siya i-position para sumubay. See? Pag naka-stabilizer na siya, automatic. Whatever movement na meron ka, makokontrol po niya. Napakasimple lang po siyang gamitin. Kaya masyado malaki itong phone na to, kaya po siya malikot, no? Okay, ito po siya. Pag nag-steady ka, lalakad ka, ganito. Yup. So, hindi siya masyado sumusunod, no? Kasi medyo na-expose yung stabilizer ko sa labas. Pag ako po kasi nasa beach, na-apektuhan ata niya. Pag tumatawag dyan dito, i-adjust mo na lang, no? So, tatagilid dyan, babalansin mo. So, wala namang control ang isang video sa stabilizer mo, no? Control lang niya kung paano niya hinahawakan ang iyong phone. So, napakasimple lang. Make sure naka-on this sa side. And then, that's it. Yung ganun lang pong gamitin ng stabilizer. Very easy. Easy-peasy. So, gamitin mo po yung stabilizer mo. Gumamit ka. Or pwede ka naman nakatindig lang din. Saka naka-landscape. Then, naka-portrait tayo ngayon. Naka-on ang iyong video. Here, di ba? So, pwede naman siyang naka-manual. Make sure naka-off yung dito mo. I-off mo siya. And then, gamitin mo siya ng lock pag wala ka ng battery. Okay? Pwede mo siyang gamitin i-lock sa likod. Here. That's it. Kung anong position na pwesto mo. Yan. Hanap tayo ng stay. There you go. So, naka-portrait siya, nakatindig. Simple lang, diba? So, easy. Tutorial from edcarSky Official. Join my daily LS. See you guys later on my LS. Bye-bye! It's whatever you like. Turn this up into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come back, girl, what's up? Oh,